Ano nalaglag ang kalubagin ano ka? Wala na siya mo tinimong. Suki masit talaga. Kaya lagi pantalon na guys. Kaya wala na. Nagtrangkaso? Kasi Ano nga daw? sa Manila. Oo, lain-lain. Hindi mabalaan sa kasakit. Almusar lang yung aldawon. Kanya bigagan aldawon. Hindi naalis yung panano. Alam mo ba, nag-use na yan ng 5 pa. Hindi yan nag-realize ha? Kasi first to yan sa December 8 eh. Hello. Gusto niyan? Ay, sigo to. Silent movie? Sana na nag-iyalan. Kaya kita panoorin natin ito. Gaman niya ko tawang pagkain. Ready na yan. Kami ang kita kurang awat sila. Salita naman. Salita na yan ba? Panoorin natin mamaya. Ilan naman ang apat na? 3, 1, 2, 3. Eldest is January. Dino, and then Romina. Sino yung kasama niyo sa Angele? Ayun, maliit din naman, di ba? Pala, ano, next niyo ito. Nagalis mo mag eh. Puerto or Angeles, the baby sila. Eh, yung baby ninyo, 3 years na. O, naglaro na kayo na Romina. Ano yung susi? Yeah. Sarap? Good ah? Good ah? Good ah? Toast, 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 toast. Ano toast? Toast, toast. No, kasi dito, yung batang tinang kong mami, malis na lasing yun. Tapos ako, kinakaya ko mga anak. Nagano ti bisita ante. Nagano bisita. Eksakto pala. Thank you.
na. Pasa jarwa. Ada terang. Madam naman jadi repro-repro no ba? Television. Mabalik mo lang ba? Extra nga ipakanti ko ah. Tibuaya. Ay, pumulong daw sa tabi dito sa aso ko. Na, kayo nila lang ng tarsay. Dapat ipanto na sa aso na. Mabalik mo sa istorya plan ba? Ano pa lang na ako? Ya, kadang sa kalugumo to no kita ya. Kita bukas ko. Kailang namin ang kasilang Ay, so ka tanong sa silent mo bila ba? Kaya po dito. So kayo ba ta? Isa kayo ba ta? Tapos nagito yung ba't dishwashing company? Dito para duty na kayo nagito yung ka. Para... Pang-starting na ka na. Ayaw ng buraw. Pang-arsen, yung pang-starting na na. Ay, mga isarte? Wala na tayo pala, ako. So kayo ang? High blood mo niya, high blood mo niya. High blood mo niya nga, Ben. Kansyong ka, Garaw. Kansyong ka, apeg, di lang. Wan, kansyong. Agsala ka, Garaw. Si Kabibian, te agkansyong. Wan, ano? Sige, sige, sige. Merry Christmas. Wan. Merry Christmas to you. Merry Christmas. Eh, wala na pa. Tuyo. Alpahay. Ang papay na dyan. 11:30 ko ang mo. Sino tayo bukbuk niya? Mulabi ka na. Tumas.